lakay iti tayo Kalanawi to National High School. Iti gamin tata dati magangganap nga ko nga. Dati programa ito tapos yung mga adult yung mga maabil nga mga medical mission. Sir, pasok ko sir. Kakabsat ato iti may isang programa iti barangay official. Agmula iti kayo ditoy balibot ti eskwelahan. Tulungan kayo na kagawad. Tanda tayo pala na. Basta ato iti makita ko dyan ko ha. After 5 years. First day, espiyan. Pero barangay dati sari-sarili da nga alam sa anti-toy. Dati pa kuntis ti luto-luto. Hi! Nataluto nyo Uncle? Ginataan aba with suso. Suso. Ligdag. With ligdag. Nya kayo nga barangay ma'am. San Jose, sir. Nya tiluto nyo kay ma'am. Pinakbit. Pinakbet, sir. Sangpaw na baltag. With bagoong. Ay, yes, sir. Lagar sama ni sir. Nya kayo mga barangay ngayon ma'am. Kulay, sir. Nya ating recipe nga ma'am. Alukon, baog, tilukato. Recipe ka na. Ay, burrito balls, vegetables. Sir. Ay, matingin sir. Ha? Sabi nila, tumak ko na daw ang Ang baso na sa baso. plastic baso. Antay nya kayo nga barangay antay. Barangay Mangilala, sir. Nya tiluton tayo. Ginataang labong. Barangay makilala ako. Nya tiluton tayo mo. Antay. Kaya mo i-video naman. Ate ti barangay Kalanawi Uno. Karuba Milanga to. Patoy, iko kasao koy okoy. Tingay karabasa, marunggay, dilis. Tapos itlog na. Sa ngayon dati mamin te gogro kwan. Ang arena is carbohydrate what, di ba? Opo. Tapos yung gulay, kalabasa, malunggay. Tapos may dilis din, andun din. Tapos asin, itlog, gano'n. Nya kayo gaya mga barangay ngayon manang. Banawag. po. Ano Banawag. Kadwan na po ijay nga jajan Ilocano. Ay, oo. Damot Ilonggo pero naging Ilocanon. Ginataang puso ng saging. Pamparami ng gata. Kagawad. Pamparami ng gata. Ito, arroz caldo. Wow. Pero ti ingredients na otot. Joker ka talaga atin ni Kagawad may apaw. Ato apaw dati libre tayo nga ka. Mapay arroz caldo. Dorit ang luntas. May sabay ka na. Ay, mapalay. Basta may buslag. Basta importante may kamadyaw. Ay, shout out. Lakaw ko. So kaya mabaw iti likod ko. At iti distribution iti tupad. Adi nga nagdalos iti mga daldalan. At
dati kuada. Di daw nga maala di kuada. Ayuda da. Tani bagat ko. Kapila. Next level na. Japon ni bagat ko na pilpila. Nya iti mga ability kap ng mga Medical mission, Operation Tuli, Operation Gupit, feeding program, tree planting, at saka yung gulayan ng eskwelahan. Ganito programa ngayon ito kinyamit ni Honorable Governor Pax Alimang Dodato, dun ni Congresswoman Honorable Bayrihan sa Kaluran, at lalong-lalo na ang ating mahal na mayor si Honorable Maria Katrina F. Sandigan, very supportive na Vice Mayor Honorable Miris Ayan Naradanas, at sa 16th Sangguniang Bayan na nandito ngayon, laging sumusuporta sa programang ito, at lalong-lalo na yung mga clustering na barangay, Barangay Katiko, Barangay Romaldes, Barangay Bakumbayan, Barangay Kalanawi 1, at ang ating Barangay Kalanawi 2 na naging host. So nagpapasalamat kami sa ating mahal na gobernador at mahal na mayor na pinili niya po yung Barangay Kalanawi 2 na ginawa ng host ang Barangay Kalanawi 2. Salamat Kap. Yes, welcome. Yes, Apo nakadumawat tayo ti Aros Caldo ta. Mayat nga igum na napudot pa. Adoy gigit tayo di na kuha na video tayo. So lumawat tayo ti Pansit Canton. So tayo ti Iskinde. Thank you po. Lumawat tayo ako kini SB. Nakita mo sila nanay, friends? Wala. Pwede na pong sabay-sabay pa. Paunahan ko magkuha ng blue. Yung Bagong Bayan, Romualdez, Kalanawi 1, Kalanawi 2, and Katito. Pwede na po kayo sabay-sabay. Dapat may panyo. Councilor Mark, where are you? Natin mo ako. Bayan. Saan ka? Hanapin mo ako. Wala akong palang magana. Dali! Wala akong sandlan. Dito ako sa ilan. Dito. Sige, sa mga palan ng manok. Sana, Doris. Matagal. Dapat nakapiri. Malapit na matapos ang Bagong Bayan. Bagumbayad ka na natin ay.
Abo, nabanugdan. Kinalada pa eh. Barangay Kalanawin Uno sa pangunguna ng Honorable Rex Ibuyin. Barangay Romualdez sa pangunguna ng Honorable Jerry Chuma. Nagpasa na ba o gawid kayo? Ha? Kuya Pio. Guys, cream tayo wapo ta. Grabe, itipudot na. Uy, ito na tindira ko nam. Tindira mga babae. Ubing pay. Ubing pay. Ay, wamot ya mo dyan nakapaparo. Nagtangka natin ko. Ice cream. Abot mo siguro. Ang damo kwarta sini ang nagabaligi ice cream. Oo. Kung maubos ba? Uy, adi ba kakamutin niya? Ay, sarang kanya nagati niya. Sige, siya na lang. Kasi na po, naka-pay out ni bakit ko te resibo. Resibo lang. Pangay pinamdama di remittance center sa i-withdraw na bakit ko tatatinam. Bayad sa utang. Sa utang. Ito na po, nakawid ito yung balayan.
Dahil sa mainit na panahon, tuwig is life. Kuha pa madita yung nakasali ti ko ha. Para lure games kahit ko mga ka ba. Sumali kaso lang ka hindi tayo nakasali. Sayang. Salamat kina po nalpasan ni ti ko ni ti serbisyong bayanihan. Bayanihan ng Team Kapamilya. Pag kayo pag-withdraw di ko di jay remittance. Hanggang ito lang na po. Salamat kina po Diyos. Hanggang sa muli po. Bye-bye.